Hi baby loves, welcome back to my channel and this is Marcos once again and you're watching Marcos Vlog. For today's video, tuturuan kita kung paano ilagay yung nagawa mo ng thumbnail sa iyong YouTube video. Kung gusto mo yung matutunan, just please keep on watching. So yan guys, pag nakagawa ka na ng sarili mong thumbnail ng video mo na i-upload mo sa YouTube is kailangan meron kang application like YT Studio or YouTube Studio. So una natin i-click yung YT dun sa screen. So yan, lumabas yung dashboard. So i-click lang natin yung 3 lines dun sa taas. Then go to tayo sa video. Loading siya. So yan. Pipili ka ng specific na video. For example, this one. So yan. As you can see, meron na siyang thumbnail. Pero kiklik lang natin yung pencil dun sa taas. So yan. Lumabas yan. Nakasulat dyan sa tapat ng mismong thumbnail mo is edit thumbnail. Dyan mo siya i-click para mapalitan mo siya ng thumbnail. So once na lumabas yan, click mo yung change. Tapos dadirect ka niya doon sa mismong gallery mo. Doon sa mismong gallery, hanapin mo yung specific na thumbnail na gusto mo. There. Then click mo siya. Tapos yan. If desired size na siya, click select, then ayun na siya guys, then click save. Hintayin lang natin siya. Yan. So yan guys, okay na siya. So check natin. Ayun. Same lang yung video, yung thumbnail na ginawa ko, pero after refreshing, yun pa rin yung thumbnail kasi nga pinakita ko lang dito sa video na to kung paano siya. So yun na yun guys. So yun baby loves, hoping na sana may natutunan ka sa video to, and if nagustuhan mo tong video na to, please click a thumbs up, and kung bago ka lang sa channel na to, consider subscribe and hit that notification bell para maging updated ka sa mga susunod na videos. And by the way guys, kung gusto mong matutunan tong hologram effect na to, comment ka na down below, hihintayin kita. So by the way guys, hanggang dito na lang yung video, hindi ko na pahahabain pa. Maraming salamat po and hope to see you soon on my next video. Bye bye!